The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At siyempre sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, mga kaibigan, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon sa ating studio si Anacita Camacho, ang nanay ng 13 anyos na dalagita na si alias Ella. Ayon kasi kay Nanay Anacita, may sakit umano sa pag-iisip ang kanyang anak. Magandang hapon sa iyo, Nanay Anacita Camacho. Magandang hapon po. Opo. Mari nyo bang maikwento sa amin paano mo nalaman or napansin na may problema sa pag-iisip itong anak po ninyo? Nagsimula po kasi yun, sir, nung nagpasok po siya ng grade 1. Ano po, kapag nawawala po siya sa paaralan, tapos ano po siya, kung saan-saan po nakakarating, hanggang po sa muntik na po siyang mawala. Buti na lang po yung sakyan po niyang tricycle. Kilala po ako. Saka pa lang po siya nakauwi. So, ang nangyayari, pag medyo sinusumpong ito, naglalakad ito. Opo. Kung saan-saan nakararating. Kung saan-saan okay. po. Kailan nyo po napansin or nahalata na medyo may mga iba nang ikinikilos or galaw itong anak ninyo? Ano po, kapag may sumpong po siya, sir, sinasakal po yung kapatid niya po na maliliit. Pero kailan pa po yan? Mga ilang taon na po yan? Habang lumalaki po, mga 10 po. Ganun Nung po. 10 years old siya, Opo. napansin nyo ganyan na yung ginagawa niya? Opo. Ngayon ilang taon na ho siya? 13 po. So, 3 taon na. Halos 3 taon na ginagawa niya. Opo. So, ibig nyo sabihin, nananakit, sinasakal yung Opo. mga maliliit na kapatid? Maliliit na kapatid po niya. So, buti hindi natutuluyan. Napapansin ko po kasi nag-iiba yung boses po nung kapatid Anong niya. ginagawa nyo? Pag gano'n na Inaawat ko nakikita po nyo? siya, sir. Inaawat ko. Mga mabuti hindi gabi niya ginagawa na natutulog kayo? Ayaw na po, sir, tumabi yung kapatid niya na nakatatanda kasi kinagat po, sir, nung one time. Kinagat? Upo. Tulog? Tulog. Oh. Tapos sinakal pa po siya. Mhm. Nung time na yun po, parang nagising naman ako kasi naririnig kong gumaganyan yung paa sa higaan. Nasasakal na pala? Opo. Pakilapit lang po ng mikropono. Mas lumalala po siya ngayon kasi po, sir, parang yung naglalakad na siya ng nakahubot-hubad, tapos kailangan ko po siyang paliguan ng mga 5 beses Naglalakad isang araw. sa labas na ng bahay? Opo. Mhm. Tapos po, mas malala po talaga, sir, pag nagwawala. Minsan po, pag tinali ko naman, kasi may ginagawa naman ako. Yung kinakagat niya yung kuko niya, tapos minsan natatanggal. Nasusugat? Opo, natatanggal po talaga, sir, yung kuko niya. Nagkakasugat-sugat? Opo. Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon na mapatingnan siya sa doktor? Hindi po. So wala pa? Wala po. So sa loob ng 3 taon na yan, na medyo kakaiba na yung kinikilos at medyo nananakit na, Opo. ay hindi pa niyo siya Ay, hindi pa napapadoktor? po. Simula po, sir. Hindi pa po talaga. Ano pong dahilan? Bakit hindi niyo po na Kasi ipapatingin po, sa doktor? Kapos din po talaga kami, sir, kasi mahirap po kami. Ilan po lahat ang anak ninyo at pang-ilan po ito? Pang-anim po. Pang-anim? Opo. Ilan ang anak niyo lahat? Siyam po. Siyam. Opo. Okay, anong trabaho ng mister niyo at kayo po? Ang mister ko po, nag-extra lang po siya, sir, sa sa construction. Construction. Opo. Ikaw po, sa bahay lang talaga? Opo, hindi. Nagluluto-luto naman po ako, sir, kapag Okay. Nabanggit nyo kanina na pagkain. tinatali nyo yung anak ninyo. Opo. Madalas nyo hubang itali ito? Opo, sir. Lalo na po kung may nilalakad ako sa school. Wala siyang kasama. Kailangan ko po talaga, sir, itali. So, sa loob po ng isang linggo or sa loob ng isang araw, may mga oras bang nakatali talaga siya? Opo. Halimbawa, ganito, na nandito ka, Itatali po nakatali talaga. po siya. Opo. Ano pong ginagamit nyo pantali?
Yung istro lang po, sir, kasi nababakat naman kapag ano. Buti hindi niya kinakagat yung straw. Nakakawala nga po, sir. Dapat dito na lang sa kamay. So Kasi saan nyo tinatalian? Sa kamay lang? Dalawang kamay? hindi po, isa Isa lang lang. po. Tapos, nakatali rin sa Ano po, parang yung haligi po ng sa bahay. haligi ng bahay nyo. Opo. So sa kasalukuyan, pag alis nyo na nandito kayo ngayon mismo sa studio, nakatali Opo. yung anak ninyo. Opo. Sino yung nagbabantay sa kanya? May kasama ba siya doon? Yung anak ko po na may asawa na din po, Mm-mm. yun po, pinapatingnan-tingnan ko sa Okay. kanya. So kapag ganun po na nakakawala siya sa pagkakatali, paano? Anong nangyayari? Nawawala po siya, sir. Saan po Naliligo po nakakarating? doon sa irrigation. Partner. Opo. Nanay, nababanggit niyo po na siyam ang anak po ninyo Opo. at pang-anim po ito, Opo. si Ella. Ngayon po, nanay, pag tinatali niyo po siya dahil may nilalakad kayo or pumupunta po kayo sa school, sino po yun ang babantay sa kanya? Yung bali anak ko po na malapit po sa bahay namin, So, pinapatingnan yung ko isang po. anak niyo po, malapit sa bahay niyo, so pinapabantayan niyo siya. Opo. Sa ngayon po ba, nakatali pa rin itong si Ella? Opo. Opo. Kasi hindi naman po siya matitingnan kasi may malit po siyang anak, yung anak ko po na yun na Pero pinapatingnan alam niyo ko. po, nanay, na mali po ito na Opo. ginagawa niyo sa anak ninyo na pagtatali. Mali po, alam ko Though po. alam po natin na maganda yung intensyon, pero mali yung pamamaraan Opo. ng ano po sa anak. Ano yung pakiramdam, nanay, na kayo po mismo, sariling magulang at sariling anak po ninyo itong tinatali niyo? Ano po yung pakiramdam? Masakit po sa akin na nakikita ko po umiiyak siya. Opo, palapit lang po ng mic. Umiiyak po siya kapag nakikita niyang tatalian ko na po siya. Parang sinasabi niya tatalian na naman siya kasi ma'am hindi ko naman pwede pabayaan po yun. Nakakaawa nga po. So sobrang sakit po na kayo mismo po yung ginagapos po niyo yung anak niyo, tapos umiiyak po siya. Opo. Ano po yung mga binabanggit niyang salita tuwing tatalian niyo po siya? Mama po ang sinasabi niya. Mama. Tapos may sinasabi naman po, pero di ko po maintindihan. Opo. Sa tingin niyo po, nanay, ano po yung dahilan? Bakit po nagkaganito po itong anak ninyo? Tingin ko po, parang yung pinagbubuntis ko daw po, stress po ako. Sobrang stress. Opo. So, yun po naging resulta sa anak niyo. Yun po ang sa tingin po ninyo. Ano? Opo. Kasi hindi naman po siya nagkasakit simula pagkabata na malala. Opo. Nanay, 13 years old na po itong anak ninyo. So, 3 taon na din po yung napansin na merong kakaiba po sa Opo. kanya. Ano po yung usual na ginagawa niya na sa tingin niyo po ay kakaiba at meron pong nasabi niyo na may diferensya talaga siya sa pag-iisip? Kasi ma'am, gumaganyan siya. Tapos, yun na yung time na dapat iiwas mo yung mga kapatid kasi aanuhin niya. Nananakit. sasakalin. Opo. Talagang, Tapos may mga bagay na kinukuha niya, pinagbababato hanggang sa mabasag. so harmful po talaga itong anak ninyo, Nay. Ano po yung sabi ng asawa niyo? Yun po, sabi niya, humingi daw po ng tulong, baka po sakali na matulungan naman po kami Opo. na mapagamot po siya. Opo. Nay, siyam po yung anak ninyo. Pang-anim po siya. Ibig sabihin yung 5 po, mga maliliit pa. Yung mga sumunod po sa kanya. Ano po yung ginagawa nyo pag nakukulitan na po kayo sa mga anak nyo at eto pa po itong si Ella ay hindi nyo pa po makontrol? Ano po yung ginagawa nyo, Nay? Umiiyak po ako, ma'am. Kasi hindi ko naman siya po mapalo. Umiiyak na lang po ako. Opo. So, naandito po kayo, nanay. Ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari? Gusto ko po na kung pwede mapagamot po siya tapos makapag-aral naman. Kasi po ma'am, kapag dumatay po siya, kailangan kong paliguan palagi. Opo. Nay, pang-anim na anak si Ella. Opo. Yung, kumusta po yung ibang anak nyo po? Lahat po ba normal? Opo, pera lang po dun sa dalawa, kay Cyrus at saka kay Ella po. So, ibig sabihin, aside kay Ella, meron pa pong isa kayong anak na meron din pong diferensya sa pag-iisip. Po, ma'am, Ilang taon po ito, Nay? 7 po. 7. So, sabi nyo, si Ella, sa tingin nyo, yung pinagbubuntis nyo po siya, na-stress ka. Kaya po ito sa tingin mo yung naging resulta. At how about dito po, sa isa?
Ganon din po. Na-stress ka din po. Bakit po kayo na-stress? Kasi iniisip ko manganganak ako, tapos wala kaming yung pagkain, paano mapapaaral, ganun po. Sobra po kayong mag-isip tuwing kayo po ay nagbubuntis. Opo. Opo. So, si Mister, ano po yung trabaho, Nay? So, nag-extra po sa construction. Construction. So, kapos po kayo sa buhay. Opo. Opo. So, ngayon po, Nanay, dalawa po na anak niyo ang pinoproblema niyo dahil parehas po sila sa tingin niyo may diferensya sa pag-iisip. Opo, ma'am. Opo. Okay. Matanong ko lang, kumusta yung 7 years old? Ano ho ang ginagawa naman? Nananakit rin ba? Opo. Yung 7 years old? Opo. Nananakit din? So, tinatali nyo rin yun? Di po. Pinapasama ko lang po dun sa bunso ko para maglaro. Pero po, may time na pinapalo niya naman po sa ulo. Yung Ganun. kapatid niya? So, buti na lang hindi nyo pa yung tinatali. Di po. Okay. Mga kaibigan, dahil dyan makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Romeo Valenzuela, ang Officer in Charge ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Castilla, Sorsogon. Magandang hapon po, Sir Romeo. Magandang hapon po sa ating pong mga tagapakinig, sa ating pong angkor na Ako Bicol, radio program po ata ito, sir. Opo. At sa mga nakikinig po ng ating pong programa. Opo, si Joshua po ito at ang kapartner ko si Remy. Okay. Nakarating na ho ba sa tanggapan nyo itong sitwasyon ng inyong kababayan na meron siyang dalawang anak na merong sakit sa pag-iisip, yung 13 anyos ay medyo bayulente na at meron pang 7 years old. Nakarating na ho ba ito na kwentong ito diyan sa tanggapan nyo, sir? Ito pong kwento sa ngayon ko lang po narinig. Kung hindi po kayo, hindi po siguro meron po tayo. Salamat po ako sa pong programang nagmamalasakit. Dahil po dahil parating po sa akin ng ganito pong impormasyon. Opo. Kasi ito po aking napakinggan lang, siguro kahapon po ata. Yun po, at ngayon pong hapon din po, mga alauna po ng hapon. Opo. Wala pong nalaman na meron po pala kaming kasama dito po sa aming bayan na meron palang na karamdaman o kaya problema po tungkol sa kanilang mga anak. Opo. So kung napakinggan nyo po yung kwento ni Nanay, ano hong masasabi nyo na dahil nga nananakit yung anak niya, itinatali niya? Ano po bang maring gawin natin dito, Sir Romeo? Tama po ba na itali ng isang nanay yung isang anak na medyo may sakit sa pag-iisip? Pero naintindihan ko rin yung mga magulang kasi bayulente nga yung anak kaysa naman nga makapanakit pa ng ibang tao or makarating pa kung saan, tinatali. Ano pong masasabi niyo, sir? Una po, sir, yun po yung nakakabahala kasi sa napakinggan ko po, sir, ay umabot na po halos ng 3 taon ata yung gap bago po tayo napayabot po sa atin. Kasi kung siguro kung maaga-aga, kung sa 10 taon pa lang po yung bata, ay agad na pong naipaabot po sa atin, ay baka at early stage ay naagapan po natin ang ganito pong problema. So doon naman po sa pagtatali, ito po isang paglabag sa karapatan po ng mga bata. Dahil sa karapatan po ng mga bata, yun po magkaroon po silang ayos na pamumuhay, makapag-aral, at magkaroon po ng ligtas na tahanan at pamilya po nag-aaruga. Opo. So bagamat po siguro yun po ay ginagawa po ng kanilang magulang, meron po sigurong mailayag na rin po yung kanila pong anak. Sa tingin po nila lalabas at baka po mapahamak o kaya baka makapanakit. Pero ganoon pa rin po, ito po ay isang paglagod po sa isang karapatan po ng isang bata. Okay. So sa ganitong sitwasyon, Sir Romeo, na ngayon po ay nakarating na sa inyong tanggapan itong kalagayan ng dalawang anak ng aming bisita ngayon, si Nanay Anacita. Ano ho ba ang pwedeng gawin ng inyong tanggapan or ng LGU ng Castilla na maaari nating maitulong dito sa problemang ito ng dalawang bata at problema ng mga magulang? Unang-una po, sir, agad po namin yan pong ipupuntahan para po kami po makikipagtulungan sa barangay captain po ng nasabing barangay upang kami po magkaroon po ng access sa kanilang pong tahanan upang kami po ma-home visit yung bata po at patingnan po yung kanilang kalagayan. Pangalawa po, sir, meron po kaming agaran pong may bibigay na tulong. Titingnan po namin ang tulong namin magawa. Halimbawa po, yan po ay pwede po namin ma-refer muna sa amin pong ginagalangan ng Municipal Health Officer upang pansamantala po munang tingnan ang kanyang pong kalagayan. Pagkaya naman po ay natingnan po ng aming Municipal Health Officer, kung ano pong referral ang pwedeng gawin po niya, baka pwede po yung maidala po natin doon po sa Bicol Medical Center para po sa tinatawag po natin
psychiatric examination. Opo. Sir Romeo, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Sir, dyan po ba sa inyong lokasyon, dyan po sa Castilla, Sorsogon, marami na po bang mga ganitong sitwasyon na naipaabot po sa inyong tanggapan? May mga naipaabot po sa amin po dito, mga ganyan pong suliranin. Naman po ay naitutugunan po namin. Kamakailangan lang po lamang ay may nadala po kami isang tao din po, isa pong adult, na nai-refer po namin sa Bicol Medical Center. At sa gayon pong mga panahon ito ay andun pa po siya at kasalukuyan pong ginagamot. At meron din po kami, ma'am, nare-refer. Ito pong mga ilan po sa atin, ma'am, na meron din po mental stress na kinakailangan din pong i-refer doon po sa Bicol Medical Center para po mabigyan ng kaukulang check-up. At kung kinakailangan magamot pa, binibigyan po ng reseta at binibigyan po ng gamot. Opo. Para po maibsan o kaya malunasan po ang kanyang tinatawag po na mental stress or Opo. mental intellectual disability. Opo. Sir Romeo, sa mga ganito pong sitwasyon, kasi si Nanay Anacita, parang kulang po sila sa kaalaman patungkol po sa pag-aalaga sa mga batang may special needs. Sa tingin niyo po, Sir Romeo, dahil naandito po si Nanay Anacita, ano po yung pwede niyong maipayo po sa kanya at sa kanya pong asawa? Una po, ma'am, kailangan po natin magtulungan, ma'am, kasi unang-una po, mahalaga po yung atin pong komunikasyon sa bawat isa. Kasi mahalaga po ang gagampanan po ng mga magulang kasi sila po talaga mag-aaruga ng kanilang mga bata at titingnan po sa kanilang mga bata. Kasi yan po gagawin po natin ng plano. Una pong plano natin yan, siyempre kinakailangan po matingnan muna yung kalagayan ng bata. May refer po natin sa mga tao pong mayroon pong profession at experience para tumingin po sa ganyan pong mga bata. At kung kinakailangan samahan po namin sila, doon po sa Bicol Medical Center ay meron naman po kaming service para po sila iatid po doon. Sa Ayun. Bicol Medical Center po para bigyan po ng kinakailangang assistance. Opo. So, ibig sabihin Pansamantala po ma'am, nito... pwede din po kami po, ma'am. Opo. So, ibig sabihin po nito, Sir Romeo, kayo po mismo ay pupunta po doon sa kanilang lugar para personal pong mabisita ito pong anak nila. Opo, ma'am. Ngayon po, ma'am, siguro pagkatapos po ng pag-uusap natin, siguro kung mga matapos ko lang po ginagawa pong case study dito kasi meron din po akong client na ginagawa po ng case study. After po nito, ma'am, ay maaari po kaming pumunta na sa bahay po nila, makipagtulungan sa barangay captain para malocate po namin ang kanila pong bahay at tahanan. Ayun. Okay. Si Nanay Good. Anacita, personal na pupunta po si Sir Romeo. Sir Romeo, with that po, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo, ma'am, at maraming salamat po sa pagpapaabot po ng mga pangangailangan ng ating pong mga tao pong nangangailangan. Opo. Thank you so much. Thank you Ayan. so much. Action agad. Action agad. Pupunta ka Ora agad doon, mismo. partner, si Sir Romeo. Nakahawa na talaga yung programa natin. Ora mismo, action. Oo. Ayan. Okay, Nanay, iwasan nyo ho yung pagtali nyo sa anak ninyo, no? Opo. Pero naintindihan rin namin kasi sabi ko, naikwento ko nga, nanood pa lang ako ng TV nung isang gabi. Opo, Ganyan din yung palabas. Yun, di tinali partner. Ginawa ng ganito lang ang butas. Nakapako talaga. So walang sa tingin ko kasi, partner, ganyan yung mga ginagawa talaga ng ibang magulang dahil dalawang bagay yan, partner, para hindi makapanakit at hindi rin lang mawala. Kasi kung saan makapunta sa bundok, malunod o kung saan. So naintindihan na. Pero yun nga po, gaya ng pinapaliwanag, bawal po yung mga ganyan na pagtali. Pero naintindihan namin kayo kung bakit nagawa nyo yan. Ano? Hayaan nyo, Nanay, sasamahan kayo ng aming team. Gaya po ng nabanggit ni Mr. Romeo Valenzuela, sama-sama tayo, pagtutulong-tulungan natin na mapa-check up at magamot yung inyong anak. Baka madala pa ho sa gamutan, maayos pa po yung kanyang kalagayan, itong problema niya sa pag-iisip. Ano, Nanay? Opo. Opo. May gusto po ba kayong sabihin, Nanay? Nagpapasalamat po ako ng marami sa kasama ko po ngayon, si Hermania Mirandilla po at saka po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Opo. So, yun, Nanay, sasamahan po namin kayo, si Mr. Romeo at ang Team Tabang para po pumunta sa inyong lugar at para kung ano po kailangan po ng doktor, naandito po ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Ayun. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang dalaga sa Catanduanes na nahinto sa kanyang pag-aaral dahil sa sakit sa puso, ating tutulungan. Mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit?
Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Eto partner, makakausap na natin sa linya ng telepono si Perry Figuracion. Humingi siya ng tulong sa ating programa para naman sa kanyang kapatid na si Rica Figuracion na may sakit sa puso. Magandang hapon sa iyo, Perry. Perry, magandang hapon. Oh, Aika Ferry. Ano yan ni Aika? Si Aika Ferry, ito naman Perry yung pangalan. Okay. Tawagin muli natin partner. Perry, magandang hapon. Perry! Perry, naandyan ka na ba? Oh, wait lang partner, medyo nagka-problema lang sa linya ni Perry. Pero partner, ngayong ay araw ng Last day. February 28. Martes. Oh. Ikaw huling araw ng Pebrero. Bakit walang 29? Wala na partner, hindi mo ba alam? Wala din. Akala ko magsusuldo ako sa pizza 30. Ngayong araw partner ay araw ng sweldo mo. Ayan. So ngayon ay Martes pero sabi mo hindi ngayon Sabado. Martes ngayon. Kasi si Domingo, parang laging Sabado. Ayan. Mamaya pa partner, makakausap mo yan. Anong palayaw ni Domingo? Ingo? Bong. Hindi Ingo. Hindi. Ayan. Okay na ba? Magandang hapon, Perry. Hello po. Ayan. Perry, medyo na-delay tayo dahil nagka-problema sa linya ng telepono. Perry, kumusta ang kalagayan ngayon ng iyong kapatid na si Rica? Actually, ma'am, hindi pa po siya okay hanggang ngayon po. Opo. Nasaan ba ngayon si Rica? Nasa bahay po, ma'am. Nasa trabaho po ako.
Opo. So, ang sitwasyon ngayon ni Rica ay may sakit sa puso. Opo. Opo. So, nag-aaral pa po ba siya ngayon? Actually, ngayon hindi na po siya nag-aaral, ma'am. Eto si Rica, itong nakikita natin mga ka-aksyon na sa screen. So, nakikita namin na talagang butot balat na itong si Rica. Ano nangyari dyan sa likod niya? Opo, ma'am. Ano yung nangyari dyan sa likod niya? Bakit ganyan yung Payat. pagkapayat at medyo may parang bumukol dyan sa likod? Kasi po, hindi ko pa, kasi may pa, galing pa ako Maynila, dito ako sa trabaho sa Maynila. Parating mo sa kanya dito sa probinsya, gano'n na yung sitwasyon niya. Opo. Kailan ba nagsimulang mga yayat itong si Rica? Ano po, ma'am? Kasi for sure hindi ganyan yung dating katawan ni Rica, right? So ngayon, Hindi po, ma'am. Opo, kailan nagsimula itong mga yayat siya? May po pagka-hospital niya, ma'am. So pagka-hospital niya, ganyan na siya. Opo, ma'am. Medyo mataba-taba pa siya nung nasa hospital, bago siya ma-hospital. So paglabas na sa ospital, lalo siyang nangayayat. So ano daw po yung Opo. findings ng doktor? Bakit daw ganyan yung itsura ni Rica ngayon? Ano po, ma'am? Gusto po maintindihan, ma'am. Opo, ano po yung findings Ayusin mo ng nga, doktor? Opo, ano yung findings ng doktor? Bakit ganyan daw yung naging itsura nitong kapatid mo? Ang sabi po kasi sa amin ng doktor, ma'am, sa Catanduanes Doctor Hospital, may depression na po kasi kanya yung baga niya, kanaiipit na yung puso. Kaya ang naging ano niya po is congenital heart disease and congenital microflux. So ibig sabihin, aside sa sakit sa puso, meron din siyang sakit sa baga. Opo. So, ano yung sabi ng doktor? Ano daw yung kailangan gawin dito sa kapatid nyo? Ang sabi po sa amin ng doktor daw po, ma'am, as long as possible, kailangan na siya maoperahan. So, kailangan niya ng operasyon. Okay. Matanong ko lang, Ferry, ilang taon na ba yung kapatid mo? 23-year-old po, sir. 23 years old. Okay. Nakapagtapos na ba yan ng high school or nakapagsimula ng magkolehiyo? Tapos po siya, sir, ng high school sa K-12, sa TESDA po. Okay. Pero hindi pa siya nagka-college? Dapat na po magkakali. Opo. Nung medyo malakas pa siya at wala pa siyang sakit, ano sana ang gusto niyang kunin na kurso or ano sana ang gusto niyang maging? Ang gusto niya kasi Ano po? Hindi ko pa alam kung anong course ang gusto niya. Hindi niyo po alam. Okay. So sa kasalukuyan Kasi po... lagi pa akong nasa work eh. Opo, kayo po, nasa work po kayo ngayon. Sino po ngayon ang nagbabantay sa kapatid po ninyo? Yung nanay ko din po na PW din po. Opo. Ilan ho ba kayo magkakapatid? 6 po, sir. Opo. Pang-ilan ito si Rica? Bunsong kapatid po, sir. Bunso. So, ngayon, ano na lang po ang ginagawa ni Rica? Lagi na lang ba siyang nakahiga? Lagi na lang siyang nasa bahay niyo? Opo, sir. Lagi po siya nakahiga, sir. Okay. So, nandito ka ngayon sa programa. Maaari mo bang sabihin ano talaga ngayon ang pinakapangangailangan ng iyong kapatid? Financial assistance po talaga, sir. Para maipagamot? Opo, sir. Kaya magalang ko talaga siya mapa-operahan na po talaga as long as possible. Okay, Perry, so financial assistance para makapagamot itong si Rica. Okay, para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Rica, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Domingo Go, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Catanduanes. Magandang hapon sa iyo, Sir Domeng. Magandang hapon din sa inyo sa lahat ng mga kikinig ng inyo pong malawak na programa, ma'am. Okay. Mas bagay sa kanya ay yung Bong. Ayan, tawagin na lang natin, Sir Bong! Kaysa Doming. Oo. Sir Bong. Opo, Sir Bong, ano po yung maaari nating maibigay na tulong dito kay Rica na may sakit po sa puso at nababanggit ng kapatid, may sakit pa sa baga? Siguro po, ma'am, sa ngayon po, gusto po natin talagang makita ang personal na kalagayan po ni Rica, ano? Kung halimbawa talagang hindi sila makapunta dito sa office, kasi ang ginagawa po natin sa ngayon, actually ngayong umaga nakapagkita po tayo ng 8 medical assistance at 2 pong sa burial assistance. Ngayon kung hindi sila makapunta po dito sa opisina po natin ng Ako Bicol dito sa Moonwalk, then we are the one who will go to their place para makita natin ang ma-assess ang sitwasyon. So kayo po yung pupunta doon para bisitahin po at personal na makita ang kalagayan po nitong si Rica?
Oo naman, kasi ang Bato po is just only 10 kilometers away from Iraq. Pwede Ayan. po. So, hindi sa Gabal ang layo, partner, para mapuntahan ni Sir Bong. Opo. So ano po yung mga dapat ihanda nung pamilya or nung kapatid na mga requirements para makatanggap sila ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yeah, magandang tanong po yan kasi alam naman po natin, narinig ko kanina na kung yan po ay galing na po sa hospital, most likely po, Sir Ma'am, mayroon na po yan ng mga medical records. So kung mayroon na po medical records, ma-analyze po natin, makita natin kung ano po ang gamutan na pinagdaanan po niya, ano bang recommendation ng doktor para mabigyan pa siya ng kaagarang tulong. So ang importante, Bong, laging nandyan tayo para handang umalalay at tumulong dito sa pangangailangan ng pamilya. Ano po? Tama po. Nandito lang naman tayo, sir, at kinagagalak natin na ma-extend ng tulong na ginagawa po ng ating mga congressman para sa mga kababayan po natin. Ayun. So, ibig sabihin nito, Sir Bong, hindi na dapat mag-alala or mangamba itong pamilya ni Rica dahil naandyan ang Ako Bicol Party List para tumulong in terms of medical dito sa pamilya. Tama? Tama po yan. Actually po, gusto lang nating malaman kung ano pong kalagayan nila at ano pang tulong magagawa natin. And we always here para sa kanila po. Magandang sagot yan. Tumpak. Maraming salamat, Sir Bongo, ng coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Catanduanes. Okay, partner? Okay. Maraming salamat, Maraming Bong. salamat, Bong. Ayan, partner. So, pinaka-importante, partner, itong tulong na ipinagpangako at siguradong matutupad, partner. Dahil ang Ako Bicol, partner, wala pang ipinangako na hindi natupad. At saka kahit mag-brand out, partner, Ayan. ang tulong ng Ako Bicol ay hindi magpa-brand out. Yang brand out, Tuloy-tuloy. partner, ay hatid sa atin ng Aleco. Pero, partner, yung tulong ay bukod sa tulong, partner, na ipinangako ng Ako Bicol na tulong medikal, syempre, may tulong din na matatanggap na galing, partner, sa ating programa itong pamilya, cash assistance. Ipapaabot yan, partner. At maliban dyan, ihahatid rin ng ating team ang grocery packs na ipadadala para sa pamilya nitong si Rica. Okay? So wag kayo pong mag-alala, Perry, at aalalayan po kayo ng aming team para po sa tulong na inyo pong matatanggap mula po sa Ako Bicol Party So ang List. gagawin lamang ni Ferry, hintay-hintayin si Aika Ferry. Opo, pupunta po tayo dyan, partner. Opo. So, nandiyan pa ba si Perry? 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 Okay. Hello so, po, sir. ayan. Opo, Perry, narinig mo. Aalalayan, tutulungan ka ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico at may assistance at may grocery pack na ipaparating doon sa inyong pamilya. Ano ngayon ang iyong masasabi sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sir sa binigyan niyo po sa akin pong tulong at saka una-una po sa awa po ng Diyos ay binigyan po kami ng pagkakataon na marinig din po aming boses paghingi po ng tulong sa inyo pong programa. Opo. Opo. Sir Perry, nabigyan po ba namin ng katuparan ng iyong pong kahilingang medikal para po sa inyong kapatid? Ano po? Opo, nabigyan po ba namin ng katuparan or solusyon ito pong problema niyong medikal para po sa inyong kapatid? Opo, ma'am. Maraming salamat po sa inyo pong lahat. Ayun. Asahan nyo palagi na ang Ako Bicol ay nandito. Si Congressman Saldico ay handang tumulong sa mga kababayan po nating Bicolano na nangangailangan. Correct ka dyan, partner. Opo. Mga kaibigan. Salamat po, Congressman Saldico. Ayun.
Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman ni YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, partner, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon.